An assassin hero with traits ng isang fighter. Zilong is one of those OG heroes na maybe yung nature ng skillset niya is one of the reasons kaya bihira or never siyang nakapasok sa meta. But ONIC PH did something sa Showmatch against Team China that may give us some idea na baka pwede siyang paganahin, especially sa jungle. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa iyo yung tatlong key ideas sa Zilong jungle ng ONIC Philippines. Number 1, XP matchup. If there's one thing na hindi nabibigyan ng pansin is yung impact ng XP laner sa isang jungler in terms of zone, boxing out ng mga heroes na pwede lumapit sa core, and yung skill set nila para pasukin yung backline, giving time para sa core na gawin kung anumang objectives yung plano niyang gawin. Kaya nung nakita ko na double gold lane yung China, it's a plus para sa Zilong kasi walang kaya makagulo sa kanya. Pero opposite to it, magiging halimaw yung Yuzong sa game na ito. Kasi once na nanalo yung XP yung sa lane nila, space yun para sa jungler na maka-pick off or makakuha ng objectives. Which makikita mo yung box out ng Yuzong sa Mia and free form yung Zilong. Especially pagdating sa teamfight, doon nagsashine yung mga XP laners kasi majority more on AoE yung mga skills nila, which gives space para sa Zilong to deal the damage nang hindi siya nagagamitan ng crowd control. In which, na-experience mo yan minsan kung gangster yung XP ng kalaban tapos jungler ka, akala mo mga kalabang ka, only to find out, ikaw pala lugi. Number 2, assassin more than a fighter. Though na-consider ang Zilong na fighter, especially kung may inspire yan, malulubi ka sa 1v1. Pero kapag lalaruin siya ng core, more on assassin yung galawan niya. Kaya kung titingnan mo yung mga KDA, yung XP nagwawala, pero yung core, play safe and farm. Tapos kung may pwede i-assassinate, tsaka lang papasok. Kasi at the end of the day, walang dash yung Zilong. So kung nag-in yan, wala siyang pang-out. Kaya very crucial na nagagamit yung Zilong bilang assassin para tagalasik na lang siya. Kaya makikita mo in these moments na utilize ng ONIC PH yung Zilong because they understand na yung galawan niya as a core is more on assassination and hindi sustain. Ito kasi yung isa sa mga struggles ng Zilong kaya ang hirap niyang makapasok sa meta. Once nag-in siya, wala siyang pangtakas. Though pampabilis yung ultimate niya, pero kahit sa pro scene, hindi naman lahat kaya mong mapredict. Especially dito, yes tama na kayang patayin ni King Kong yung Granger, pero once pumasok yan, expect mo mahirap siyang maka-out. Kaya dito, buti na lang, well-farmed si King Kong, kung hindi, baka 1-for-1 trade yung nangyari dito. Though mamatay rin siya, in the end, still kahit fighter, dapat assassin siya gumalaw. And number 3, end the game early. Medyo weird kasi hindi ba nakakatakot yung Zilong sa league game? Bakit need i-end kagad? Well, same mindset. Kung lumalakas yung Zilong sa league game, same goes through sa kalaban. And once nakuha ng kalaban yung mga pang-counter sa Zilong, okay na sila. Like, kung yung mga marksman ng China may anti-heal and wind of nature, may hirapan i-prio yan ng Zilong. And if ever inuna niya yung mga marksman na may wind of nature, that immunity is enough space para malatag ng mage yung burst niya or makaset yung kalaban. Medyo idealistic pero without a proper lineup, may hirapan i-pull off yung Zilong jungle unless ma-end siya as early as possible, maximizing yung assassination capabilities ng hero. For example, in this moment, vengeance lang yung defensive kit ng Granger, but that alone is enough para yung backup ng China makarespo. Though draft wise pa lang, lugi talaga yung China dito kaya hindi nila na-maximize yung kahinaan ng Zilong jungle, but the idea is how much more kung lahat may items and bumili ng defensive counters para masagot yung Zilong assassination. That gives enough space para mahuli ng kalaban yung Zilong na walang dash. Another example is dito, level 12 against level 15 na Zilong. Though we all know Jawhead yan, but that very moment will give us an idea na may weaknesses ang Zilong kahit super snowball siya and having no dash is one of them. Kaya ending it early gives the Zilong jungle an edge para ma-end agad yung laro. Swak yung analysis. Showmatch lang siya, so mahirap sabihin kung effective ba talaga yung Zilong bilang core. And baka marami pang kailangang i-consider para gamitin ang Zilong sa jungle. But it's better to take note of these ideas para at least makita natin yung effectiveness ng hero na ito sa jungler role. And speaking of jungle, check mo to video na ito. Nabigay ako ng konting insight bakit perfect si King Kong bilang core sa ONIC Philippines, which became one of the strengths bakit malakas sila ngayon. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. All my plays. Let's go.